Sa bawat pagsubok na dumarating sa isang relasyon, tandaan natin na ito ay bahagi ng ating paglalakbay bilang magkasama. Ang mga hamon ay hindi hadlang, kundi mga pagkakataon upang mas lalong tumibay ang ating samahan. Sa pagtutulungan, pag-unawa at pagmamahalan, makakaya nating lampasan ang lahat ng ito para sa anak natin na si Aliyah. Si Aliyah ang ating inspirasyon at lakas. Para sa kanya, handa tayong gawin ang lahat upang masigurong lumalaki siya sa isang pamilyang puno ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang bawat pagsubok na nalalampasan natin ay hindi lamang para sa atin, kundi para rin sa kanyang kinabukasan. Ipinapakita natin sa kanya na sa kabila ng mga hirap at sakripisyo, ang pamilya ay nananatiling buo at nagmamahalan. Sa bawat pag-aaway o hindi pagkakaintindihan, alalahanin natin na ang ating layunin ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa mas magandang kinabukasan para kay Aliyah. Ang ating pagkakaisa at pagtutulungan ay magsisilbing halimbawa sa kanya kung paano magmahal ng totoo at magpatawad sa kabila ng pagkakamali. Magkasama nating haharapin ang anumang unos sapagkat sa dulo ng lahat ng pagsubok, tayo ay magiging mas matatag at mas matibay. Kailangan lang natin magtiwala sa isa't isa at maniwala na ang pagmamahalan natin ay sapat na lakas upang malampasan ang anumang pagsubok. Para kay Aliyah, patuloy tayong lalaban at magpapatatag dahil siya ang ating kayamanan at pag-asa.